Agod! Thank you, Ma'am Karina, for introducing this kind of exercise and activity to your student. Woo! The best po, Ma'am, the best! The best as in. Ayan, oh. Nahiligo na tayo sa pawis. Nakakatatlo pa lang tayong exercise. Alright, okay, let's move! Let's move! Hey yo mga karabas, share ko lang, isa sa napakahalagang gawain ngayong pandemic ay ang mag-ehersisyo. Pinapanatili nito malusog, masigla ang ating pangangatawan at higit sa lahat, inilalayo tayo sa anumang karamdaman o sakit. So, ngayong araw mga karabas, samahan niyo akong i-perform at i-execute ang 5 sa exercise activity na napili ko kung saan makatutulong ito na ma-develop ang ating core muscles. Ano nga ba mga karabas ang core muscles? Ang core muscles ay ang muscles na makikita sa ilalim ng ating abdominal area at sa ating likod na nag-a-attach naman sa ating spine or pelvis. Napakahalaga nito upang ma-transform ang ating pangangatawan sa magandang hubog. Halika, samahan mo kung mag-push up, mag-plank, mag-squat, mag-glute bridge, at mag-bird dog. Umpisa natin karabas sa ehersisyong tinatawag na plank. Isa sa core exercise na tutulong upang mapalakas ang ating abdominal area, balikat, at ang ating likod. Ayan. Paano nga ba ito ginagawa? Simpleng-simple lang mga karabas. Mag-push up position lang tayo. I-bend natin ang ating elbow ng 90% at i-rest natin ang ating weight sa ating mga forearms. Stay tayo ng 60 seconds or 1 minute. Sa pamamagitan nito, exercise na ito, matutulungan tayong mapalakas ang ating pangangatawan at ma-develop ang ating abs. So, ano pang hinihintay mga karabas? Sabayan nyo na ako. Ayan. Ulitin ko. Position ito ay core exercise na tinatawag na plank. Sunod na core exercise na ating tatalakayin mga karabas ay ang push-up. Malamang sa malamang, alam na alam nyo na ito. Ngunit ano ba ang benepisyong makukuha natin sa ehersisyong ito? Tinutulungan lang naman ito ang ating buong katawan upang ma-build ang ating strength, lalong-lalo na sa forearms, sa likod, ang ating abs, at syempre ang ating legs. Isa ito sa mga ehersisyo na medyo nahihirapan ako at kailangan kong mag-focus. Since day 1 pa lang naman tayo mga karabas ng ating 4-month challenge para sa ginagawa nating activity ito, siguro may pag-asa pa upang umasenso at ma-develop tayo rito. Ayan. So, alam na natin yan. Push up. Tungo tayo ngayon sa pangatlong ehersisyo, ang tinatawag na squat exercise. Ito ay isang compound movement kung saan effective upang ma-develop ang multiple muscles ng ating pangangatawan. Ini-stimulate din ito ang muscles upang ma-improve ang balancing at ma-improve ang ating posture. Ganun din, pinalalakas nito ang ating core muscles, ang legs, quadriceps, hamstring, calves, glutes, hips, at ang ating likod. Mga kaibigan, yan ang benepisyong makukuha natin sa ehersisyong squat. Ilan na? 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mabilisan lang mga karabas, ano nga ba ang benefits na makukuha natin sa bird dog exercise? Ang inyong nakikita ay ang execution o ang performance ng bird dog. Ang bird dog, tinutulungan ito na mapalakas ang ating core muscle kasama na ang ating lower back. Pinalalakas rin ito ang ating likod kasama ang lumbar spine. Napaka-beneficial nito sa pagpapalakas ng ating core muscles at sa pag-establish ng gluteus maximus muscles, trapezius muscles, at ng ating deltoids. So ayan mga karabas, bird dog exercise. Ginagawa ang bird dog exercise alternately left and right sa loob ng 60 seconds. Ganun din yung mga nauna nating ehersisyo. I-execute natin siya sa loob ng 1 minuto. Mabilis ang shoutout lang tayo mga karabas. Shoutout ko nga pala dyan sa Soo Clupica Marinisur ang aking former student na si Kayla Canaya. Hello Kayla! Shoutout sa iyo at sa iyong buong family. Ingat-ingat palagi. Shoutout ko rin ang BNHS faculty and staff sa pamumuno ng aming punong guro na si Analisa S. Cervantes. Shoutout po sa inyo dyan mga man and sir. Ingat-ingat po. Lalo na sa panahon ngayon. Marami ang cases ng COVID dyan sa ating lugar. At ito na mga karabas, yung panghuli at panglima nating ehersisyo. Ang glute bridge. Ano ba ang target nito? Tina-target nito na ma-develop ang ating glutes at ang core muscle kasama ang ating hips. So, tinutulungan itong exercise na ito na ma-prevent ang lower back pain. Ano ba mga karabas ang gluteus muscle o ang glute? Ito lang naman yung pinakamalaki at fleshy muscles natin na matatagpuan sa ating buttocks or dito sa bandang hips or sa puwet. Yes! Sa glute bridge exercise, yan ang madedevelop natin. Napakasimple lang, lay down tayo, bend natin yung dalawa nating paa, yung dalawang kamay nakaparallel sa ating katawan, saka natin itataas ng bahagya ang ating kwitan ng 60 seconds. So, this is me, mga karabas, right after ng 5 activities na binigay sa amin ng aming professor na kada exercise may 60 seconds ka para i-execute yun. So, ayan nga. Natapos na natin yung 5. So, medyo pagod tayo. Pero, na-refresh yung katawan natin. So, masarap talaga sa katawan kapag nag-i-exercise ka. So, ayan. So, isang mabilisang shout-out sa aming napakagaling na professor, Ma'am Karina Sales. Ma'am, ulit-ulitin ko po. Maraming salamat sa pag-introduce nito sa amin sa class. So helpful talaga po. So every morning ginagawa na namin 'to. As you've said po. Salamat po, Ma'am. So gusto ko rin magpasalamat sa naging videographer ko and photographer ngayong umaga. Ayan. Pakita natin ang aking lovely wifey. Ayan, si Madam Juliet. Professor din po siya ng BU, College of Education. So, shout out sa mga kasamahan ng aking YP dyan sa Bicol University. Ingat-ingat po tayo palagi. Thank you po, ma'am. Bye-bye.